Kini ang GMA Regional TV Live. Balik na mga kapuso, din sa GMA Regional TV Live nakipiesta sa sinulog ang atong mga bisita karon nga bida sa umaabot ka Kapuso serye nga My Guardian Alien. Ato makauban din sa programa karong buntaga, Mr. Gabby Concepcion o si Miss Max Collins. Mayong buntag and welcome to the program, Sir Gabby, Miss Max. Maayong buntag. Maayong buntag po sa inyong tanan. Thank you so much for joining us this morning. Daghang salamat as we say in Cebu. Kumusta ang sinulog experience? Naki-party, naki-fiesta with the Cebuanos. Ang saya! Max. Nag-party kami. Max out kami, max out. Dito lang sa Gusto Cebu. namin mag-extend, kaso hindi pwede kasi may taping pa kami. Yes, bitin. Pero okay na rin yung bitin dahil something to look forward to. Kakaiba talaga yung energy dito. You can see na everyone's just ready to party. Everyone's happy and energized. So, feel namin yung energy. Yun yung I agree. iuwi namin. This morning, bago muna tayo we proceed, Sir Gabby and Miss Max, may short game daw tayo. May golden box dito. Mga Bisaya words, kasi since I understand si Sir Gabby, medyo kabisado mo yung ilang mga Bisaya words, right? Like kanina, maayong buntag. Jutay lang. Tingnan natin yung vocabulary nyo in Bisaya. Tapos maybe I'll help you translate na lang din. So you just pick a word here. This is our box. Tapos tingnan lang natin ano pwede natin. Miss Max, you do Sige, the ako honors muna, first. since magaling na siya mag-Bisaya. Ladies Okay. first. Oo, Hindi pa. madali na to. Kailangan ko nga ng teacher eh. Guwapa. Ano ibig sabihin ng guwapa? Ganda. Of course, Miss Max Collins, very guwapa. Thank you so much. Ikaw na yun. Di ba? O, isa pa. Isa pa. Okay. Tulungan mo ako. Wala naman ako alam. Wait. Wait? Wait. Yeah, wait. Wait. Alam mo yung wait? Wa is no, right? No it. White no. Di ba pelikula Medyo yun? malayo. White Body part siya. Body part. Body part. Clue. Clue, nasa head. Wait. White daw. Ewan ko ba? Alam mo? Kissable, pouty. Kissable. Pouty. Lips. Lips. Isa pa. Love this game. Lipay. Lipay. Madali lang yan. Lipay. Emotion yan. Emotion. Ganon. Masaya, baliktad. Parang ikaw. Parang ako, lipay. That's right, Ay, lipay. hindi mo alam. Hindi, tinuro lang sa akin. Let's talk about your new project. Aabangan natin Kapuso serye this 2024, My Guardian Alien. Anong konsepto nito? Anong role nyo sa Ladies first. Well, My Guardian Alien, ito yung pagbabalik ni Mario Rivera sa prime time. Of course, kasama niya ang the one and only heartthrob Gabby Concepcion. And of course, me. One and only, Max Collins. Yeah. And ano pa ba? It's a family drama with an element of fantasy, and of course, like there's an alien, and it's something that we're very proud of kasi kakaiba siya. What Gabby was explaining kanina was that it's like a rainbow of element. It actually, this is my first time playing kontrabida sa isang teleserye. So bago to para sa akin, and ano siya sobrang na-enjoy ko yung experience as a kontrabida because it's been entertaining for me, and I've been having fun working with Gabby and Marian. Dito, parang yung lalaking iiyak. Siya yung because laging umiiyak. Na, of course, pag namatayan ka, di ba, iiyak ka. Iiyak ka. Lahat ng mga hugot mo na gusto mo nang kalimutan, kailangan ibalik mo. Pa-invite naman sa ating mga Kapuso Cebuanos, mga Kapusong Bisaya to watch My Guardian Alien. Mga Kapusong Bisaya, panoorin niyo po ang My Guardian Alien. Malapit na po. Starring Gabby Concepcion, Mario Rivera, at ako po. And si Max Collins. It's a message of hope para sa ating mga kapuso. It's about family, it's about love, it's about acceptance, and I'm sure magugustuhan ninyong lahat. Before we end the conversation, may we ask you daw, kasi tradition namin, we ask our guests to cue for commercial gap. Okay. Of course, in Bisaya, may prompter naman. So can you please do the honors? Okay, mga kapuso, nato diha. Mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live.